Yan. Good evening, good day mga moms. So it's Penguin. Yes. Gwen Comang is here na, nag-iimpake. Sa'yo to, di ba? Ayan yung hinahanap ko! Blue. So anong plano? Uwi ka Manila? And back to my farm. To work? Where I do. Bakit ba talaga? O, ba't ka alis? Kasi nga, na-miss ko na nga ako. And wala naman akong babantayan pa na nanay. So, palagi ako nagpupuya. So, parang pakitaan natin. Hindi. Magpasok lang tayo sa bar. At saka yung gagawin mo, magpapa-check up, sabi mo. Kay Doc Atoy. Anong check up? Bakit mo magpapacheck? Ikaw ang magpapacheck up? Ay, yung ano mga... Positive ba? Nag-positive na siya sa diabetes. Pero type A pa lang. Type A. Kasi si Doc Atoy din kasi yung gumamot sa kanya nung nagkaroon siya ng hepatitis. So, at least yung si Doc Atoy, may ano sa kanya kung ano yung mga gamot. Paano kasi? Sayang yung membership. Oo. Wala kasi bayad yun. David yan mo. Parang ako maintainers dito. Kaya uwi mo na siya ng Manila. Yeah. Anong kagamahan mo, Rian? Ano Rian? Talaga ba? Naaway mo. Naaway mo ako. Nung matagal ka pa babalik dito. Siguro pag ano na, pag okay na ako. Kasi iba na talaga yung nararamdaman ko. Ang tanong, ba't pupunta ka ng Maynila? Andito lahat yung pamilya mo. Ba't sa Maynila ka magpapagamot? Hindi nga ako umuwi ng may sakit ako. Diba? Diba? Hindi, si Doc Atoy kasi ano yon, Siya talaga yung tagagamot ko. no, yung sa hepatitis niya. Andito yung pamilya mo. Wala ka naman doon yung pamilya. Marami akong pamilya doon. Ang daming ang gusto mampun sa kanya. Kaya gusto mo Diba pa rin pag kapirin mo yung pamilya, yung kapatid mo. Okay lang yun. Pero Pasko uwi ka. Oo, kasi yun yung promise ko sa nanay ko. Na magpasko pa rin kami kahit wala siya. Okay. Dapat kompleto pa tayo sa Pasko. Kahit wala na siya, picture na lang. At least, andun pa rin ako. Tapos, babalik din na agad. Mga after New Year. Kasi nga, for good na talaga ako. Kasi sayang yung ano ko. Nasisayangan ako ba sa mag-live ako ngayon. Wala nang income, wala na lahat. Yun nga, kasi nga gawa nga ng diabetes. Oh, pagtingin ko nga doon. Kapag ano ang... Ano, lumiit siguro. It's either... Tapos, ano pala, di ba palagi akong pawis? Kahit paupo lang ako pinapawisan, yan pala yung symptoms. Oo. Tapos ngayon kasi yung Baka ganun din ako, diabetic. Kasi pa-check pinapawis. up kayo kasi ako 300 na. Ang... Sugar, Bako. taas na. Buti na lang yung ano ko, yung sakit is fast na type A. Kasi kung type A, yun yung hindi nagagaling yung sugat. Sugat. Sa lahat Matagal. lang rin kasi namin. Kasi Matagal. And then, yung may meta niya kasi yung ano mo, di ba? Tapos ipa-check up ko din ko sa ortho doon. O i-consult ko ba ko? Kasi doon may mga connection, may mga kakilala kaming hospital, may mga doktor sa... Pamangkin ni Ma'am Jingle kasi, sabi niya, padalhin ko daw doon kasi tutulungan niya ako ma-check up to na libre lahat. Alis ko din si Green Girls. Tingnan mo, wala akong ginagawa, di ba? Pero grabe yung pawis. Kaya less na talaga kayo ng rice. Tama na talaga yung nag-ano kayo. Ano yan? Corn rice kayo. So, mahirap na. Yung soft drinks. Mabilis lang naman yan, mag-shop mo pa. Hoy! Saan? Less rice. Less rice, more. More smoke. Hindi, ano lang... Sa Sa bagay ko lang kasi- yung pang show ko na damit. Eh, alam mo, may iwanan ko to dito mga ano ko. Tsaka sayang, at least nandun ka naman, makasegue. At di na tayo makabili ng, ang bibiliin ko talaga una is make-up kasi wala na akong make-up guys. Ang dami-dami ni Mamo doon. Alam mo naman yung nanay mo. Pinili nga ako nakitira. Ah, sa Cubao? Oo.
binigyan niya sa akin yung isang room, yung isang ano doon sa baba. So ayan. Pag uwi ko Manila ha, paying schedule ha. Oo, dalawa tayo sa walang tao kasi Miyerkules day. Miyerkules ulit? Miyerkules at saka Sunday ako. Sige, sige. Eh mamo mga Saturday sige. Ako, hinihintay ko lang talaga yung hinihintay ko yung event ng December. Kapag sabi ko nga, pag nadagdagan, magluwas ako. Ngayon, kung si Brenda, mas maaga nakapagpabook ng mga event namin dito. Pero uwi ako dito ng Pasko kasi yun talaga sabi ko nun, dito ako magpasko para maiba naman. Pero New Year, doon ako sa amin, sa Manila. Para Hindi doon na sa kasi loob. katulad dati yung buhay ng nanay ko. It's okay. Diba At least kasi ikaw, ang ano ko lang, at least ikaw kasi doon sa bahay ninyo, marami kayo. Ako kasi sa bahay, mag-isa lang ako. Nabubuang ako. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya talaga. Ngayon na umuwi ako doon, kahit nandun yung pinsan ko, nabubuang ako. Hindi ako makatulog ng maayos. Tsaka yung, iba na yung utak ko, yung parang siguro may na yata ko sayang. Gusto kong yung Parang iba na yung gusto mo. mag-isa. Ah, yan na. Yan na. Matanda na yan. Yan na. Oo, ako na una, feeling ko na una lang ako. Feeling ko na una lang ako sa'yo kasi parang ilang taon kong naranasan yan. Parang ano ba? Gusto ko Mabigat. sumaya. Mabigat. Mabigat kasi mataba ka. Oh, yun na. Kaya nga, ito na nga. Papayat na. Ha? Grabe yung pawis ko. Umimpis ka. Hindi kayo nag... Tapos, oo, kakaligo mo lang. Pero ano, Tapos 10 times ko mag-ihi sa gabi. Oo. Hindi talaga ako makatulog ng maayos ba? Ang bukol naman. ay, Vin, gusto mo. Ay, Ha? andito. Dali, Vin. Ganahan mo? Yes. Maynila daw muna siya, makikiraket-raket. Mag-rocket. Oh, ayan ha, narinig nyo na. Well, tama rin naman yan. Para at least kasi makamura ba pag nasa Manila, may mga connection kasing doctors. Pag dito, Ito kasi ngayon, itong legs ko is, ito na yung pagkatapos siguro ng isa pa yan, baka kaya rin siya sumisirit minsan. Kaya Kasi may sugat niya. Kailangan ko na talaga siya ito. Internal yan. Kasi baka Tsaka bigla na ortho. ako ganun ba na hindi ko alam na bulok na pala talaga lahat kailangan. Oo. Kaya, Hindi ko pa yan nakita sa tagal namin magkaibigan. Hindi ko pa Brenda talaga. na nakakita. Ako hindi ko pa nakita yan. Kaya siya may napkin. Oo, hindi bleeding yan eh. Tumatagas yung ano niya. Sururo. Chororot. O para mga ganun. Ay, stop mo na yun. Ay, si Kaya na ha. Ha? Ako na magbayad ng utang niya kasi may utang din ako sa kanya. Katangahan ko kasi bobo. Sabi, pinento ko na nga ni Ma'am Jingle, tawa siya ng tawa. Sabi ano ba nangyari kay, baka kasi ano siya, baka ano ka daw, kanang wala daw sa ano ba wisyo. Umalis kasi kami na may ginagawa tapos yun nga gusto nakita ibuka agad. So alam mo yun, ewan ko ba? Kaya nga, Kasyungahan ko din. Mag-ano na lang ako kasi magdala ko na nito te. Ang laki ng 1,000 Baleta? sa ano ba ito? Sa aeroplano. Sa aeroplano. Okay din naman ng barko. Kung marami kang dalaga, prefer mas maganda One day ba? lang naman. Hindi ako Manila. Ingat ka doon, ate. Yes. Chat-chat tayo. Tapos, pag natuloy yung plano sa Cagayan, naka-wheelchair naman lola mo eh. Si Lola Rain mo eh. So, malamang sa malamang tayo. Pupunta siya.